guys, welcome back sa aking YouTube channel at ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng table sa inyong HTML web page. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell button para ma-update ka sa mga susunod natin na mga video. So huwag na nating patagalin pa at simulan na natin. So punta na tayo sa ating text editor. So sa nakikita nyo is gumawa na ako ng basic structure niya, HTML structure. So para maging madali na lang yung ating tutorials. So kung hindi nyo pa alam kung ano ang basic structure or HTML basic structure, pwede nyo pong panoorin yung last kong upload, yung tungkol sa HTML basic structure. Ilalagay ko yung link sa description below para madali nyo lang hanapin, and feel free to watch. So gagawa tayo dito ng isang table. So basically maglalagay tayo ng tag name na table, tsaka closing tag ng table. Yan, so maglalagay tayo ng size niya. So pili tayo ng width equals to 100%, and so dito sa loob ng table gagawa tayo ng isang table header. So para gumawa ng table header, kailangan nyo munang gumawa ng isang table row. So basically ano yung table row? So yan yung horizontal na ano ng isang table, yung pa left to right. Okay, so para gawin ang table row, type lang kayo ng tag name na tr tsaka closing tag ng tr. So dito sa loob ng tr gagawa ka ng th, or means table header, th, tapos closing tag ng th. Yan. So dito maglalagay ka ng first name, tapos gawa ka ulit th, closing tag ng th, last name, tapos th, age. Yan. So save natin, tapos puntahan natin, tsaka i-open. So sa nakikita nyo, meron na tayong, ito yung row, yeah, yung tr natin, table row, tsaka ito yung table header. Okay, so first name, last name, tsaka age. So maglalagay na tayo ng data. So paano gawin yan? So maglalagay ka ulit ng isang table row, tr, closing tag ng tr, tsaka td. TD means table data, tsaka closing tag ng TD. Lagyan natin ito, palanganan niya 1, tapos gawa ulit tayo ng TR, TD, I mean De La Cruz, tsaka yung age niya TD 25 years old. Save man natin, tapos ito tayo sa web page, tsaka refresh. So sa nakikita nyo is meron siya dito siya nakalagay. So try natin siyang ipapunta dito sa gitna. So paano gawin yan? So simple lang, balik tayo sa text editor. Dito maglalagay tayo ng style equals text align center. Save natin yan, refresh tayo. So yan, sa nakikita nyo na align na siya sa table header natin, na yung first name is 1, last name De La Cruz, tsaka yung age is 25.
So, gawa pa tayo ng marami. Copy lang natin tong table row. Save. So, dahil ito birthing Kusuga. Age niya is 29. Save natin. Tsaka refresh. So, ayan. So, paano to lagyan ng border? Simple lang ang paglagay ng border. Ngunit, medyo complicated pa siya. Pero, try kong gawin. So, ganito lang yan. Sa style, sa loob ng style, maglalagay ka ng border 1px solid black. Save natin, tapos refresh. So nakikita nyo, mayroon na siyang border. Pero yung table data, paano yun gawin na may may border? Simple lang yan. Dito lang yan sa table header. So, style, tapos border, tsaka 1px solid black. Okay, refresh tayo. So, sa nakikita nyo, meron na tayo sa first name. Tapos, copy and paste lang natin yan dito sa ibang tags. So, yan, space, tapos space, space, tapos space. Yan. Save natin. Punta tayo ulit sa ating HTML. Refresh. So, yan. Sa nakikita nyo, meron na tayong border. Okay, sa ngayon, yan lang po at dyan lang po tayo magtatapos. I hope meron kayong natutunan. And see you sa susunod natin na video.